open ni sa parcel yun nga na-upload karon. So pag nag-open ako anak siya mag-open kay mag-on ko sa yan her kay para balik na siya pag siya sa eskwela. Kasi mga pagkakas ko mga kapatid, pasalamat siya mga sa mga tropa niyang kasama. Pero naman tayo kaya sa mga kapatid sa mga pero mga asawa ko mga sa YouTube mga kapatid, so dito ko napunta. Pero sila dito sa mga kapatid, so Christmas. So, binasyo ko mga kapatid, kaya ako mga kapatid, ito mga kapatid, ito para sa kapatid, so Christmas, ito lang kapatid para sa kapatid, sa Pasko, ito mga kapatid sa mga kapatid, ako yung tatay ko, ano gusto mo sabi sa boyfriend? Hindi ka sabi, hindi ka lagi. Wala kang jowa, wala. Hindi ako naging jowa mga kapit, mga kapit, ko lang talaga mga jowa na mga kapit. Kaya ako naging jowa mga kapit. Hindi ko pala, siya hanggang ito mga kapit. Alam niyo mga kapit, sobrang happy ako mga kapit. Pasensya mga kulit at ako para tayo update sa inyo ng vlogs ko mga kapit. Ay, dahil ko nag-update sa inyo mga kapit. Sa bahay na rin mga kapit kasi kailangan ko mga kapit. Kasi nga, saya din yung income. Sobrang sarap mga kulit at makita mga kapit pinaghirapan. Order na ko rin siya sa TikTok. Ang sulod mga wipes nga inahin. Nagkuha na ni sa amin na kuha na order sa mga at sa mga 10 pieces kay inahin. Wipes. Pagkuha ng kulit na to, ano na ito, pila na ta. Pila may naman yung ili, 9 kuhaan naman, unay. Tag-11, naman kapag G, sa mga susunod sa bahay na shop 50, kung madali lang po, kunin yung aircon sa amin. Madali magod sa mga ang wipes kayo, pagtrapo sa lang sapatos, wipes lang gamiton, pagtrapo sa lang sa safety sa banyang wipes, bukas po yung dito siya lang anak. Kaya kung Balik kayo ang wipes. Kung yung parcel ng namin. Pero kaganina na ukoy, parcel po naabot sa Shopee. Din siya sa Shopee. Kaya na siya, sige na kasi bata kayo na. Correct. Kaya pa maglakaw kayo. Okay lang po. Wala po. Muna mong order. Niabot. Ang katong ako ang kwan, wala pa niabot. Sana lang gamay na lay, pabuton mo lang. Dako siya, kuan kabog ang iyang sulod. 80 kabog. Ay na lang niya. Ako rin siyang ipangbutan yapon sa tindahan. Dayon. Kami ra pud siguro makahurot ani marag pila kay among baligian mo expire siya kay namo na expiration ang kuan, ang wipes. Ano siya? 2024. Hala bago pa gihimo na. Sa kuan pa siya nak sa October 17, 2024 ma-expire. Pwede pa na day na siya madugayan. Kung madungagan na pod na siya dayon mo. Ano siya nga mang order karon abot o kanipod siya sa Shopee. Di na lang nako i-reveal kung unsa ni siya kay kuan. Thank you for watching. Bye bye, God bless. Parcel na mo.